Welcome channel! Hi guys, nandito kami ngayon sa harap naming bahay. Kami ngayon, naglilinis kami ng aming bakuran. Guys, naglilinis kami ngayon ng aming bakuran. Kasi, ang taas-taas na ng mga puno, ang daming lamok. Hey Kasi pagpula na guys! kayo nito guys, kaya pagpula namin yung mga puno para maliwanag ang kapaligiran. Pare, what happened? Okay, hindi naman ka siguro na. Ano may ano po mo? Andun may babaw? Tigor. O, nga na ka na po. Bug. Day 2. Hi guys, good morning. Dito kami ngayon sa aming bakuran. No? Dahil hindi natapos kahapon ay ngayon namin tatapusin. Ngayon namin tatapusin pero nauna na sila. Kilala kong kaliskis mo, oy. Kagigising ko lang guys, nahuli ako sa paglilinis. Kaya nasimulan na nila. Konti na lang yung tatapusin. Charan! Yan, maliwanag na. Yan.
Yung project namin yun is Project Enemy number 2. Ayan, nakikita na yung bahay namin, no. Si dati yung mga damo dito hindi umakyat na sa sa bakod. Kaya hindi makita yung harap ng bahay namin, pero ngayon, ito na. Manong, pabakal ice. Gusto mo saksakin ko ang alagala mo, ha? Nong ice, nong. Pabakal ice. Hold up. Yun na lang mo. Pe, gano ka, Pe? Pe! Lubod. Lubod mo. Lubod mo. Aha. Yeah. Ida, help. Wow! Lawan. Gunting nga lang ni. Sabi mo, guntingan mo, mas okay pa. Dito kami ngayon sa puno ng aratilis. Ano ka nasisira, ulo? Wow, manguha kami ng bunga ng aratilis. So, yun. Yun, oh. Ayaw. Be? Sarap? Charan! Ito nakuha namin, oh. Dito sa puno ng aratilis. Wow! Wow naman! Wow! Nabal mo? Thank you. Welcome. Yeah! Go! Uwi na kami dito sa aming bahay. Yan lang bahay namin. Go! Te! Sean, mahaw. Kain muna kami. Wow, sarap. Buka. Tapos, dayok. And, dayok ko rin. Ano, sarap. Baboy. Pa! Thank you, babe! Ha? Sean, namahaw pa ako. Mahaw, be. Kain muna kami, guys, ha. Meron po kami ngayon dito na dragon fruit. Galing Bacaw Norte. Galing kila Cesar and Tita Nita. Thank you. So, fresh from Bacaw Norte. 6. To, guys, oh, dami, oh. Wow! Laki, oh. Hi, May! Good morning! Iwain ko nga to para ma-tikman kong matamis.
Thank you, ako si Sarah and Tita Tita sa dragon fruit. Ito ang tinatawag na dragon fruit. Wow, para siyang pakwan. Nakakapera? Oh, 200 kilo ka ng salmon. Yeah, dragon fruit. Mami tali ko, nag-harvest. Andito na. Ganin ako. Dito. Oh. Parang kape, Sweet. makalat ba eh. Oo. Makalat ang lasa. Miss. Patapos na rin kami sa paglilinis, Tingnan nyo guys, Hindi totoo yan. So guys, that's it. See you in my next video. Bye.